Punta doon sa kay Co-op Imbilis Corner Banawa. At papunta na kami guys. Magla-live muli ang Cebuano Rider. Thank you so much. Asin.
Hi, hello po guys. Sorry, hindi makarating kami doon sa Coop kasi umuambon, umuulan, mababasa yung cellphone ko. Dito guys, medyo naglagitom ang langit. Okay, marami pong salamat sa inyong kapanood. Thank you so much for watching sa live ko si Buhano Rider. Hanggang dito na lang kami magtatapos sa live ko si Buhano. Bye-bye na po sa inyo. Maraming salamat. Thank you so much for watching.